destination, Kapinyahan Island. Ang kunat! Kunat shit! Woo! Yes! This is it, pansit! Our destination, Kapinyahan Gravel. Woo! Ito na guys. BJ! Oh, hindi ko na na-video yung mga ahon, mga lods. Yan naman, lusong na naman. Hintayin na lang natin sila. Great din. Sheesh! So semento na. Hintayin na lang natin sila. Ito, pababa na to. Check natin yung bike. Sheesh.